Sa buhay ko'y wala nang hahanapin pa, kundi ang manatili sa piling mo tuwina. Kay dami ng sinubukan, kay dami ng natikman, ngunit walang katulad ang iyong pagmamahal. Walang maitatago, lahat maihahayag. Sa piling mo'y malayang tumawa at umiyak. Mga bigong pangarap na sa puso'y sumugat. Binigyan mo ng lunas, papawiin ng lahat. Sa piling mo'y may buhay, sa piling mo'y may sigla. Ang puso ko'y lumalakas kapag kapiling ka. O Diyos, ako'y iyong-iyo, ang puso ko'y baguhin mo, pagkat ako'y uhaw sa piling mo.